Hello mga kigol! At dahil po tayo po'y naka-home quarantine po ngayon, wala tayong ibang magawa kundi kain, tapos tulog, tapos kain na naman, tapos tulog na naman. Pero may naisip ako para naman po makakatulong naman po tayo sa ating mga frontliners ngayon. May naisip din ako at saka nagpaturo din po ako sa isa sa mga kaibigan po natin. Ayan, si Melanie Pulano. Maraming salamat dahil nga naturuan niyo po kami kung paano gumawa ng face shield. Ayan, alam naman natin yan ngayon, nagkakaubusan po tayo ng mga face shield o kaya yung mga PPE. Kahit paano naman, kahit nasa bahay po tayo, makakatulong naman po tayo. So, ito yung DIY lang, do-it-yourself na face shield na pwede nating ibigay po sa ating guard. Ayan, sa ating mga tanod, sa ating mga nagbabantay dyan sa checkpoints. Okay? So, ito yung napakasimple lang. Ang kailangan lang po natin ay laminating film. Ayan. So, ito hindi pa po dumaan sa machine. Ayan. So, ito yan. Laminating film. Kailangan po tayo din ng gunting. Ayan. Actually, itong gunting na to, maraming gamit to Ginagamit ko to pang ng bungot ko. Pang trim. Ayan. Sa luto. At ngayon, nagagamit na rin natin dito sa paggawa ng face shield. At syempre, kailangan din natin ng ribbon. Ayan, itong ribbon na to, ginagamit to pang birthday. Actually, hindi ko talaga to binili kasi ang nangyayari kasi may mga tira-tira po dito mga tira-tirang alam mo, yung mga gift na natatanggap po natin. Ayan, so hindi naman masyadong mahaba, di ba? So, kahit na anong kulay, puti, may pink, may red, basta pwede na yan. At syempre, kailangan natin ng kutson. Ito yung foam to. Saan ko ba kinuha tong? Actually, ito yung mga tira-tira po na nagamit ko nung dati. So, ginunting ko lang. Ayan yun. So, pwede naman yun. Kung anong available dyan sa bahay ninyo. At syempre, kailangan din kayo ng glue. At saka, kailangan din ng double-sided tape. Okay. So, eto na po yun Umpisahan na po natin. Alright. So, unang-una, gusto ko din naman mag-share din sa iba na tayo po'y kahit papaano maaalala natin ang ating Panginoon. Kaya kumuha tayo ng mga memory verses, Bible verses, yan, mga verses sa Bible. So, syempre, ang ginawa po natin, so pinasok natin doon sa yung laminating film sa machine, tapos ito na yung nangyari. So, ang nakita po natin yan ay 2 Timothy 1:7 ang nakalagay po, "For God has not given us a spirit of fear and timidity, but of power, love, and self-discipline." So, yan. Siyempre, ang hashtag natin, beat COVID-19 at saka hashtag #WeCanAsOne. So, ayos, di ba? Ayan. So, dumaan na to sa laminating machine at eto na, nasa loob na yan. Siyempre, kailangan na natin ng butasan sa gilid. Ayan, may butas. Binutasan po natin sa gilid yan. Kung saan dito natin idadaan yung ating ribbon. Alright. So, ito na. Gagawin po natin. Lagay natin yung ribbon. At syempre naman, kailangan po natin yan na talian sa may bandang dulo. Ayan. So, tinalian po natin yung sa bandang dulo, Yan. Para maglalak po siya. Alright. So, ayan. So, ito na, ipapasok na lang. Ayan. Ayan na, okay na, no? Siyempre, yung sabi ko kanina, dikitan po natin ng double-sided tape. Ayan, dinikitan po natin ng double-sided tape. So, ito na, tatanggalin na natin.
Okay, so ito na. Natanggal na po natin. Alright. Okay, dahil meron kang foam, yung ginawa ko sa phone, sa foam, in-stipleran ko. So, bali, nakaganon yan siya. In-stipleran ko. Ano bang gamit nito para sa inyong buna to? Buna. Yan, so, nalagay po natin yan dito. Yan. So, bakit ba kailangan natin ng ganyan? Para yan po ay magpo-protect po sa ating noo. Alright. So, eto na. So, ganun lang yun ha. So, napakabilis lang po itong DIY na face shield na nakakatulong naman tayo sa mga nangangailangan. So, dahil nga nagkakaubusan po ng face shield, ito ay makakatulong na kasi yung iba, wala naman silang, meron silang face mask pero wala silang pang cover na kanilang mata kasi napaka-importante sa ngayon yung makover yung mata mo. So, kahit pa paano, hindi siya masyadong mainit. Hindi siya mainit eh. Kasi alam naman natin yan, pag nasa labas, yung ginagamit nilang para siyang helmet, yun mahirap yun, mainit din yun. So, ito na, kahit pa paano, ay nakakatulong tayo. So, ito ay isa sa mga nagawa po natin. So, gagawa pa rin tayo habang nanonood tayo ng TV, wala tayong ginagawa sa bahay. O, di ba, kahit paano, nakakatulong tayo sa ating mga frontliners. So, ayan, ganun na po yun. Napaka-madali ang paggawa ng face shield. So, sa mga nanonood dyan, mga kabisyo, dali lang kayo ni himuon, dali lang yung kayo. Alright. Hanggang sa muli, maraming salamat at saludo po tayo sa ating mga frontliners. Always your number one SM radio station.